Samantala, siniguro po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR ang patuloy na suporta sa mga pamilya ng mangingisdang apektado ng red tide sa bayan po ng Anda at Bulinaw, Pangasinan. Nakatanggap ng food packs ang 744 na pamilya ng mga mangingisda sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng BFAR Regional Fisheries Office 1 at mga lokal na pamahalaan at Department of Social Welfare and Development. Ipinagkaloob ang tulong bilang bahagi ng tugon ng pamahalaan sa red tide phenomenon na pansamantalang nagbabawal sa pangungulekta at pagbibenta ng shellfish sa naturang mga lugar. Ayon sa BFAR, layunin ng inisyatiba na matulungan ang mga komunidad sa baybayin sa mga naapektuhan ng naturang environmental disruption habang nagpapatuloy ang koordinasyon ng mga ahensya sa pamahalaan upang maabot ang iba pang apektadong mangingisda. Tiniyak din ng BFAR Region 1 ang patuloy na pagbabantay sa sitwasyon at ng red tide sa karagdagang sakop ng Pangasinan o karagatang sakop ng Pangasinan kasabay ng pagpapatupad ng mga hakbang upang mapangalagaan ang kapakanan ng mga mangingisda. IFM News. IFM News. IFM News.